Naduhuran ka na ba? Pakumpong nila ang kantidad ng boto. Di mo nang binenta kada sado sa inyo. Ilog ng pamilya, pinangakuan lang duda. Nalimot na ang kandidato. Nadagdag lang sa problema. Gusto lang parang manggana, pero may impunta. 3 taon mo yan na problema. Pag ikanin bagyo, di makita. May mahagadan yan, may ayuda. Maski sardinas la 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 lang. Wala to umuyan na problema. Limot ka na niya.